ito yung partner na nilapit sa atin last week na-discuss na pag-usapan nandito. In-interview natin yung tatay na si Tatay Raul Villanueva na nasa R1MC Hospital partner and yung kanyang anak na si Rihanna de Guzman Villanueva na inihingi ng tulong na nasa hospital last week. 6 years old po ito, mga kaibigan, no? At meron po siyang leukemia, no? And hinihingi niya ng tulong sapagkat araw-araw kailangan niya ng dugo, pambili ng gamot, at malaki ang kanyang bills, no? So, nakikita nyo sa ating niyang nagastos po sa loob ng ospital. Although pina-assist na po natin sa tulong ni Beatrice diyan, no, ang ating direktor, no, si Beatrice, ay pina-assist natin at tingnan natin kung ano magagawa. At natulungan naman po natin, no. At wala nang binayaran sa ospital, sa R1MC Hospital, sa tulong rin ng PhilHealth po nila, nag no balance billing din po sila, no? And yun nga, hindi na nakayanan ng bata. So kailan ba yan, Dudes, na siya ay sumubil ng buhay? Siguro about Wednesday, Thursday, something like that. 8? Anong araw yung July 8? And yun nga, di na kinayanan. Thursday, sa hirap talaga ng buhay talaga nila, walang masabi, walang magawa itong no, na yan, no, pinapakita ko natin sa ating screen, no. Yan na si Rihanna de Guzman Villanueva, 6 years old, ay sumubil ang buhay na po, mga kaibigan. Nakakalungkot, no, na malaman na hindi na po nakayanan ng bata. But well, partner, no, nilapit din po natin to kay Senador Christopher Lawrence Bongo, at nabigyan natin ng tulong, na pagkalapit natin sa kanya, sapagkat isa rin sa mga kanilang iniisip that time yung funeral services ng kanyang anak, no. And nilapit natin kay Senador Christopher Lawrence Bongo, na kung saan ay tinugunan naman tayo agad, no, at binalikan tayo upang tulungan sila. Ay sinagot na po lahat ni Senator Bongo ang kanyang pagkaburol, no, yung funeral services na kung tawagin natin. So mga kaibigan, tayo nagpapasalamat kay Senador Bongo sa kanya pong mabilis ang aksyon, sapagkat sinagot na kompleto, partner, sinagot na ang kanyang kabaong, ang damit ng bata, bulaklak, mga upuan, chairs, tables, water dispenser, tents, and yun, ngayon po nilalamayan po siya sa kanilang tahanan dyan po sa may Santa Barbara, lalawigan ho ng Pangasinan. Nakakalungkot, partner, no? Dahil last week ay inihingian lang natin ng tulong. Kaya nga, parang ang bilis. So, pagdasal po natin ang kanyang kanyang kaluluwa, partner, yung bata, no? Angel na ho siya, isa na ho siyang anghel. And ang pamilya, ang magulang, ay sana ay pagdasal din ho natin na lumakas ang kanilang kanilang loob, pangatawan, hindi ho sana ay para ho sila ay makamove on sa nangyari po. Na ipopuso natin at ipabanggitin natin sa programa natin, no? Sa mga gusto pa rin tumulong, syempre may mga iba ring mga kailangan pa rin, no, para dun sa pamilya, no, puntahan lamang po, no, sa kanilang tahanan diyan sa Gigisangan, no, sa bayan ho ng Santa Barbara, no. Kikirami muli tayo, mga kaibigan po namin na sa pamilya Villanueva diyan po sa may bayan ng Santa Barbara, partner.